Walang kumukuha ng video pala eh. Ha? Nervyos! Nervyos! Gocho! Please! Wala ka rin dugo! Ayan! Nice, nice! Okay lang yun. It's crash. Sige! Nice! You know! Boss Jake, may change part yan? May change part yan? Wow! Wala. Hanggang ilan? 18 change part, okay. Record ko eh. Wala nagre-record eh. Harap ka lang! Ayan! Hindi na kaya ipapit! Hindi tayo pukpuk sa mukha! Tama yan! Tama yan, tama yan. Change score na pala, no? Ano score? Okay! Relax! Paloy, mag-commentator. Dito, dito. Nagsisimula na! So ayan guys, napapanood natin ngayon. Ay, dinala pa. Sige ako na kayo. Okay na. Yan! Go, Kaloy! Ay, wala pala siya. Naku, puro may bigay! Kanina yung ginagawa nyo! Ay, yan. Focus lang, focus! Sis, focus. Focus lang sa error, ayos. Mag-focus ka sa akin! Ah. Nice one!
So, Nice. Okay. Score, please. Nice. guys, place your bets na. Relax! Huwag yung technique ni Kaloy. In. Joke lang. So, lamang po yung team ni na Harley. Okay. Relax, Harley! Kapag ganun sa'yo. Puro video pala yung nalabas yan. Doon! Sige lang. Una ta. Besa! Wala na. Go Harley! Biglang kay Harley naman, ha? It's alright, sir. Pasok mo lang, sir. Harley, pasok na ng pasok. Go, Harley! Ano ba pinag-iyan mo? JM error lang ay. Talagang ginawa to Tapos si kay JM. JM ka? Okay. Okay. Shot, shot. Nice one, Harley! Guys, parang kinakabahan po si JM. Okay po, may hinahanap po sila. Sorry sir, nahirapan kayo. Announcement, may hinahanap po yung may-ari itong nagre-record. May naka-record to? Ang dami yata naka-record. Ang dami naka-record. Iba yung mga famous. Done! Puro harap! Harap! Ito! Ang dami naka-record dyan si CCTV. Marami CCTV dito. Kaya Pasaway ka na. kung may paninira kayong sinabi, naka-record po lahat. Wala pong edit-edit yan. Sana isa? Sino ko? Liyan mo na baka nasa bag ko na. Oo, baka naiwan mo ng ulo. Uy, yung nakita doon. Eh, sorry po. Ilan na score? Ano na po sila ngayon? Hanggang ilan yung 35? Ang lapit po ng labayan. Orasan! At nandito po tayo ngayon sa labanan ulit. Nila Eugene at Taguro. Parang nawawala si Taguro. Ano po eh? Tuloy. Sige! Gigil! Woo! Nag-bounce pa yung shuttle. Kaloyski. Kaloys. Ang gulo mo! Okay. Yan! Score? Hoy, nako. Sundan kaya natin ng ano. Kaya pa! What's wrong? Para mas ma-action. Close up natin. Walang dus po yun, no? Wala. Okay.